For today's video, happy Sunday sa inyong tanan. Good morning sa inyong tanan. So, shout out kay Sir nga nakakadiri daw nga ako ang kalagayan, no? Para sa kuha mga ma'am sir, hindi to nakakadiri yung aking kalagayan kasi ito po ang dahilan na nakakilala po ako sa ating Panginoon kasi ito po ang nagbibigay ng lakas para pagpatuloy ang aking pagsamba sa ating Panginoon. Kaya kung kayo ang nandito sa kalagayan ko at sinabihan pa ako ng nakakadiri, shout out ni mo sir. Si Lord na po ang bahala sa imo kasi hindi ko naman pinangarap na maganito yung kalagayan ko, no? Kaya dati nung nagsimula pa lang ito, di po ako makatanggap na ganito po ako, pero nagkalayo lalong tumatagal natanggap ko yung kalagayan ko kasi ito po ang dahilan na nakilala ko po ang ating Panginoon. So shout out din mo sir. So, maraming salamat din kay nila ma'am sir na nag-reply sa kanya. Shout out sa inyo ma'am sir. Maraming salamat sa inyong pag istorya pag tambag nga to kaniya, no? So salamat po na si Lord na po ang bahala. God bless. Happy Sunday.